ako sa progressive, pwede naman pala. Gigigil ako. Gigigil ako. Ang daming bayarin. Parang feeling ko ata parang magiging maghapon ako dito sa harap ng computer. Good morning, everyone. Welcome back to another day of an immigrant life here in the USA. Ang daming ganap, ang daming nangyari since yesterday or the past few days. And ngayon, I started our day din na sobrang busy kami. So, hindi ako makapagsalita masyado. Nakagat ko yung dito banda ng ng cheeks ko sa loob. Ang sakit. Singaw na naman ata to. Nakagat ko kasi siya. So, this is the thing when you move to a different place, to an apartment. This morning, nagbayad kami ng security deposit namin, which is yung mga nangyari din about that, yung mga hassle na nangyari. It's already in that video for sure. And then pangalawa, I talked to the renter's insurance company as well for us to get a renter's insurance. So, that is done. Let me just look at my planner. Last night din ay nakapag-request na ako ng connection ng aming electricity para doon. So, let me just double check. And then, I need to email again the apartment to submit yung insurance and yung security deposit na nabayaran na namin siya as a proof kasi parang hindi ata nila na-access. Ewan ko. I'm really thankful kay Ate She. Hi, Mia. Money order and sure deposit was received. Thank you. Now we just need confirmation of J-Power and your renter's insurance as outlined in the initial email. Once received, your release will be sent. So, meron na kaming renter's insurance. I will just follow up yung sa kuryente. Parang nag-email sila kanina. Alam nyo guys, yung address namin may valley na naman pala. Dati nung nasa Ida Grove kami, may valley na naman. Parang kaming laging nasa Tapos nung nasa Ida Grove kami, yung dalawang address namin magkaparehas ng street number. Nung pinanggalingan ko sa isang street tsaka doon sa kabilang street, magkaparehas sila ng street number. Ngayon naman, magkaparehas halos yung dating street name namin doon sa dito sa lilipatan namin. So, meron na akong email from the Georgia Power. Required payment is a deposit of 150 is required and can be paid online or in Georgia Power authorized payment location. Mag-pay na ako. Nasaan yung card namin? As in, guys, ang daming bayarin. Buti na lang din yung sa apartment, it was just the prorated na amount. So, konti lang yung binayaran ko doon, less than 1,000, parang 800 or 700 something lang ata. And then, sa renter's insurance, I paid $125. And then, dito naman sa electric company, 150 na naman yung babayaran. So, gawin ko nga muna ito. There is a discount automatically applied and included just for having the automobile insurance with us. I got an email from the apartment na saying that I need to call Progressive, which is our renter's insurance company na pinagkuhanan ko ng insurance, to change the start date of our insurance to today because technically today is our move-in date. And yung kausap ko kaninang nag-purchase ako ng insurance, sabi niya, ang start daw will be midnight, hindi daw pwedeng today kasi today yung pag-purchase ko. Ngayon, tumawag ko sa Progressive, pwede naman pala. Gigigil ako. Ay, nako talaga. Bakit ba mga people, there are people that makes things more difficult. Ang gulo ng bahay namin, ayoko ng ganito. Ayoko namang istorbohin si daddy kasi ilang araw na yun na hindi maayos yung tulog niya kasi ang dami namin inaasikaso. Alright, asikasuhin ko ito. Hanap ako ng hanap guys yung account number namin para dun sa kuryente. Hindi ko kasi binasa yung buong email. Nandun pala sa pinakadulo. So, I'm just gonna write this down para mabayaran na po natin yung mga kabayaran. Bakit? Pumili ako ng paperless billing. Bakit naka-paper pa din? Parang feeling ko ata parang magiging maghapon ako dito sa harap ng computer. So, kung ganun man ang mangyari, hay nako, yung anak ko nakahiga dito nanonood ng Hong Kong vlogs namin. Natapos na niya yung birthday vlogs niya. Yung Hong Kong naman ngayon. This one naman ay hindi siya pwedeng bayaran ng credit card. So, I need a checking account or savings account. Buti na lang,
yung hindi na ako masyadong nangangalkal kasi dito sa aming cheque, nandito na yung number, yung routing, mga ganun ba. O, diba? Advanced pa din ako. Hanggang ngayon. Yun, nandun kasi yung ano namin. Yung joint account namin. Alright, guys. Tapos na po ako sa aming renter's insurance, sa electricity. So, ngayon, kailangan kong tumawag sa Verizon. Kasi I need to ask kung paano yung paglilipat namin ng wifi namin. Though, we can just bring naman yung router. Pero may isa pa kaming router dyan na hindi pa nababalik ni Mac up until now. Eh, hindi ko siya maasikaso kasi hindi ko siya pangalan. I will ask him tomorrow to do that. Tapos, dami namin gagawin talaga. Nilista ko na kung ano yung mga gagawin ko para one step at a time. Kasi kapag lahat nasa utak ko siya, na iniisip ko parang ganun. Tapos, naano ako na, hindi ko na alam kung anong uunahin ko. So, ngayon, I made a list already dito sa aking planner. Actually, kahapon I already made some to-do list. Ang naging problema lang ngayon kasi kaya para siyang narambol-rambol. Kasi nga, sa side ng leasing department ng apartment, may hindi ko alam kung ano bang pinagagagawa ng kausap ko, bakit ganun. Sabi naman ni ate, yung friend namin na nandun sa Georgia ay very smooth naman daw nung nag-boom sila doon. Pero iba kasing nag-handle ng kanilang ng communication nila. So sa amin iba din. So parang magulo siyang kausap. Hindi niya, sasabihin niya na I'm gonna send it. Kahapon pa niya sinabi guys na I'm gonna send the link. Na-receive ko lang kaninang kumakain na kami mga alas 9 na. Kaya instead na magawa ko tong mga kailangan kong gawin na nandito sa planner ko ay hindi ko magawa. Natapos ko naman na yung insurance. Done na yan. I need to take this. And then electricity. Tapos ko na din. So, Verizon na lang yung kailangan kong tawagan. Are you calling about services associated with the number? Yes. 605. 605. I'm having trouble. Let's try this another way. Hindi ko na muna itutuloy yung Verizon kasi nakadalawang call na ako and puro AI yung sumasagot sa akin and I'm already getting annoyed. And ayokong masira yung araw ko kasi nga stressful na talagang nag-start. So, I wanna continue the day na mas okay na yung pakiramdam ko. So, right now, as you can see po, ang aming bahay ay mukhang daycare. So, what I'm gonna do is mag-aayos muna ako. Maglilinis muna ako. But tomorrow, I will ask Mac na pumunta na lang kaming Verizon to ask for a change of address. Kasi kung same pa rin yung speed ng internet namin pagdating namin doon, and then same pa rin yung babayaran namin, we will stay with Verizon. But if not, kasi mura lang siya, parang $45 lang ata yung binabayaran namin for the internet. And mabilis lang siya guys, yung pag-upload ko sa mga videos ko, like 4 GB, na-upload siya ng 15 to 30 minutes, which is okay na sa akin for that. Sometimes lower pa. So, yun, okay na ako doon. Pero you know what? It's really good na magkaiba sana yung wifi ng yung phone plan tsaka yung wifi. Kasi kung minsan, kung may kailangan kang gawin, nawala yung internet ng Verizon. So, both wifi and our phone, walang wifi. So, walang data. Ganun. So, medyo mahirap siya. Pero, ilang beses pa lang naman nangyayari. Siguro mga 2 to 3 times pa lang naman nangyari. Pero, kung yung babayaran namin is the same, and then mag-inquire din ako sa T-Mobile ata, parang $60 kasi. Tapos, parang dun sa isang offer dun sa apartment, yung parang usual na ginagamit nila dun is parang $60 din. Eh, syempre, dun na tayo sa mas mura. Magpapaka-plastic pa ba tayo? I'm gonna organize our files. Ako na ngayon ang mag-handle ng mga files namin because gusto kong updated ako when it comes to this stuff kasi si Mac masyado na siyang mas daming iniisip and inaasikaso. May mga bagay na kailangang asikasuhin that hindi na asikaso na, alam mo yun, nag-spend kami ng malaking pera dahil hindi na asikaso. But let's just para kaming namigay ng 150,000 mahigit. So yun, but anyway, it's okay.
Kaya ngayon, ako na ang mag-aasikaso ng lahat ng to sa bago naming apartment. Para mas update ako and wala na tayong mga ganong, sabihin ko na lang to sa isang video dun sa cost ng move namin. Kasi gusto kong malaman nyo yung cost ng pag-move talaga. I know, may mga interested dyan. Kasi it's not easy, it's very costly on our part dahil nga sa mga mistakes that we've done in sa mga pangyayari din na out of our control already. So yun, it is what it is. Mag-organize na lang talaga ako ng files. So I have here the tax documents, pero yung mga personal files namin ay nandun pala sa kwarto. Sabi ko bukas ko na itutuloy itong vlog na to. Ma-share ko lang. Out of topic din to. Kasi naglilinis ako and I found yung notebook na ginagamit ko nung bagong dating ako dito sa US. Nag-excel na ako nun ng budget namin. Actually, mag-isa pa ba ako nun? Actually, nasa Pilipinas na ako. Nag-excel pa ako. Nag-excel na ako noon. Gamit ko ng Excel. Kaso, parang gusto ko ba na nasusulat ko lahat? So, tingnan mo guys, parang ang nostalgic, as in, para na siyang, diba, may kulay-kulay pa, ganyan, as in, tapos nakita ko dito yung mga goals ko, grabe, ganun lang yung goals ko noon, ganun lang yung savings na goals ko, keep in bank. Meron ako nakalagay dito, rent, Verizon, Mid-American, Ida Water, car, tapos, keep in bank. Tapos, nakalagay dito sa mga sticky notes ko kung ano yung itatransfer ko from my bank to another bank. Ganyan. Kasi may mga, yung payroll ko kasi nun, parang ang inaalaw lang nila is 2 lang ata kung saan mapupunta. So, 2 bank account ko lang kasi yung isa ay napupunta siya sa HSA. So, parang 3 yung inaalaw nila kaso HSA. So, yun, hindi ako makapag-automatic na yung savings ko sa iba. So, parang ang nangyayari lang yung paycheck ko, tas yung savings ko yung automatic. Pero yung emergency fund ko, hindi siya automatic. Ang ganda. Napaka-nostalgic. Ang dami pang mga cheque dito na, sa mga inaano ko naman itong mga to. Dami kong nakitang cheque. Pangatlo na to. Na nakaipit-ipit. Mga cheque na pinang-transfer ko or binibigay sa akin. Ito, ang notebook ko nun. Sa mga kaperahan. Nakakatawa. May green pa. Tapos, ang colorful. Parang gusto ko ulit magganito. Kaso nga lang kasi guys, mas complicated na kasi yung finances namin ngayon. And ayoko na kasing magkamali sa pag-compute. Ito kasi talaga yung downside niya. Kapag namali ako sa pindot, uulitin ko na naman. Ganun. Yung pag-i-input sa calculator. So, mas gusto ko Excel na lang para makompute na niya agad-agad. May pie chart pa ako, makikita ko pa, diba? If you haven't seen that video yet na magkano yung ginagastos namin dito, I will put the link in the description box and in the card here. Yun lang, bukas na lang ulit. We can do better. We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a